Ang Deped Commons ay isang paraan na naisip ng Department of Education para matuto pa rin ang ating mga bata kahit nasa bahay lang po. Paano ang pagpunta sa Deped Commons? I-search ang Deped Commons o i-type sa search bar ang commons.deped.gov.ph. I-type ang pangalan ng school, o ang school ID. Click ang Save. Mamili ng grade kung saan kayo kabilang. Mamili ng subject. At maaari na kayong mag-quiz. Ganun lamang po ang proseso, kaya hinihikayat po namin ng mga magulang. Kung may internet access o may load po kayo, maaari po ninyong gawin ito at ipasagot sa inyong mga anak. Malaking tulong po ito sa ating mga anak. Let's make learning fun. Salamat po!